Bicol. Bumabagyo. Ayan, maghanap kami ng gulayan. Makukuha kami ng langka. Walking in the rain. Ay! Mahangin! Signal number 2. Binabagyo kami dito sa Bicol. Ayan. Dito kayo kabukira. Nag-walking in the rain kami. Maghahanap kami ng gulayang langka. Naghanap kami pato. Ano ba kita nagsugad mo? Ay, ang cute! May dapong tigre. Ay, dapong tigre ba to? Buntot pusa. Na ano manok? Wow. Ay dito po kay Nani. Binibili po ninyo ito? Hindi ko lang binibili. Inaano. Alin na nga bibi yung ano? At naman yan hinubot. Manunungkit kami ng suha. Ako, nag-overripe na yung mga suha dito. Naglalaglagan lang oh. Sawan-sawa na daw sila. Kaya kami nakangapit bahay. Manginginuha po kami ng suha. Ayan oh, ang daming bunga. Yan. Sige, manungkit kayo mga senyor. Ayan. Sige na, kung masusungkit niyo yan. Ay, wale. Hindi na susungkit. Pilipit. Ayaw ako pagpik. Ang daming bunga ng suha. Ayun! Nahulog! Nahulog! Gumulog! Ay! Hello guys! Going to Ilog kami. Ilog ng Kanapuan. Gumagala sa Bagyo. Bumabagyo, gumagala. Yan ang buhay province. 1 week vacation sa Bicol. Yahoo! Madulas ang daan. Ano dyan? Ang linaw, ano? Tingnan mo naman yung paligid. Nakakamiss naman. Alala ko, dandahan kayo mga senyor. Madulas. Dandahan kayo dito kayo at hindi mas madulas dito. Dandahan. La, namiss ko naman nung kabataan ko noon. Rapacious. Ganda ng paligid, nature. Ayan. Ang mga kasama kong sister na mga senior. Dandahan kayo. Ayan, malapit na kami sa ilog. Wala, lakas ng ilog. Wala, baka madulas ta. Diyos ko, yung mga bata magsiswimming yata. Oh my goodness. Ang laki ng ilog ngayon kasi bumabagyo kasi ngayon dito. Inabot kami ng bagyo sa Bicol. Langkit ng paligid. Dandahan kayo. Ayan. Grabe oh. Ang lakas ng agos. Wow! Ang ganda na nga. Ayan, ito yung aming ilog na pinagsisumingan pagka vacant namin noon sa klase. Ayan. Ayan. Ang ganda nito, malinaw to eh. Kaso lang ngayon, bumabagyo dito. Kaya naging ganyan. Ay, oh my God! Ayan siya. Oo. Ay, ang
ako nag-elementary. Man yung bus. Ang sarap naman balikan. Namiss ko nung kabataan ko dito. Atapawan, Labo, Camarines Norte. Yan, kung saan dito po ako nag-elementary. Mga nag-ayos ng ano,